Isang subscribe naman dyan mga idol. Tell me now, to just walk away. See our loves are all we have passed. Tell me to stay not another day. I should have known it would never last. But don't tell my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. Now and for all of my whole life through, don't tell my heart to stop loving you. Tell me the hurt will soon be gone, and once again I learn how to smile. Say that my tears won't stay too long. Tell me it takes just a little while, but don't tell my heart. Hi guys! We're back again and again and again. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Bakitiw, Malasigi, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Ating sasorpresahin si Tatay Rodolfo at Nanay Leonida Mejia na nagsa-celebrate ng kanilang ika-52nd anniversary. So happy anniversary po sa inyo. At syempre ang birthday celebration ni Tatay Rodolfo na nagsa-celebrate ng kanyang ika-72nd birthday. Sasamahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang magiging reaksyon ni Tatay at Nanay sa pasurpresa ng kanilang apo na nasa Dubai. Walang iba kundi si Ma'am Lavon Mejia. Ayan, sasamahan nyo kami at ating tunghayan. So isa na sasabihin ko sa inyo. Harap na! Tatay Rodolfo, kan si Nanay Loreng. Wala, i-deliver mo lang kung ang tatay may in-order yun yan. Abono. Abono yung mais. Deliver nila. Balot, walang ibayaran yung 15,000. Utang lalawat. Akinay. Akinay. Gapi bayaran. Walan malatan. Awani, irarate anak yo, irarate manugang yo si Karale pambayar yo ah. Pambayar. Oh, na mga ate, sigila ko ni mambayar ah. Ha? Oh, nat. Te panapagan. Sab nila. Makausap si tatay, ala kayo ate ni, ang paano to ya oy? Kayo mambayar. Panapagan nila namin. Oo, nayari mat. At tinay yung tatay, ilitsap nila. Huwag pa mo. Alanganin si tatay, alanganin kayo ito. Okay, Noy. Ang dako noon tate. Nalilitsap nila. Ganun na si rin tatay. Nalilitsap nila, kanta mo. Nalilitsap tayo.
sige na yan, nani. Nanay. Atan sugawan mo. Yakila siya rin na nanay, tantatay, tapicturan ta kayo ni Magano. I should have known it would never last. But don't kill my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. Now and for all of my whole life through. Don't kill my heart to stop loving you. Tell me the hurt will soon be gone. And once again I learned how to smile. Say that my tears won't stay too long. Tell me it takes just a little while, but don't kill my Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tatay, nanay, pakilipan ang kandila. Make a wish muna. Labon, salamat ta in-surprise mo yan. Mianta yung tell me now. Ayan. Palakpakan naman natin siya. Siyempre po, happy birthday and happy anniversary. Ayan. So, ayan po, tatay, nanay. Happy birthday, tatay. And syempre, happy anniversary po sa inyong dalawa. Syempre, hindi mawawala ang pagbibigay ng mga mensahe. Meron akong kopya rito, kaya walang takas ang mga nagtatago. Ay, salamat tamot ta. Sabi lang mo sa niya ya taon. Happy birthday lang mo ta si kayo tan. Happy anniversary si kayo ko lang mo. Kumon, mamaya may ni so padalan tayo ng anniversary tan birthday. Salamat, happy birthday. Tay, happy birthday. Sila dito. Forward pa ng konti. Sa tabi ng bata. Sa tabi ng bata ate. Yan. Happy birthday tayo kumon. Untuk kayo bibilay yo. Mantagi batay namin ang bayad at batay si nanay. Talaga salamat mo at internet sa aming tulong sa lasawa at sa anak ko. At kayo mo na salamat mo. At happy anniversary na si kayo. Maraming salamat po tayo sa pag-alagaw niyo po sa amin. Salamat ng marami. Happy birthday and happy anniversary. Salamat. Siyempre, manunahan so isalamat ti Diyos katawan ta. Sabi lang mo, iyaya. Anniversary da di mother, si father. Ang say birthday ta ngayon natin niya, ag-ni-speakin mo mga niya, isabi. Salamat. Si Labon, salamat. Pre, sinibaga, isikara, kumon. May ni so undalan niya birthday. Kaya saya dapat sundalan. Magsilaw sa naman dalalang tan kumon. Atan so dugi na bilay yan manulog kami yan mantabin dari si kami namin sa apo da. Salamat. Happy birthday and happy anniversary.
Salamat sa si kayo naging magulang ni. May abal-balog. Wajak kayo ya. Naantabay ni si kami. Kumon. Duko-dukoy ni Bilayo. Ayun doon ang nanay. Ay, ako na birthday. Lagi. Ang tatay sa kanya. Tayo kami. Kayo doon na. Salamat. Salamat pala. Nay. Salamat na, Nay. Happy anniversary sa kayo. Mga tayo. Dan salamat sa kayong ami-ami. Wadya. Dan lalo kang hilaboy na ako. Saka di kuya. Yung kapudya. Salamat. Dan aramay. Yung kapudya. Anak ko. Kaya dyan amin. Salamat. At sa kayong ami-ami. Salamat. Saka di kuya. Kuya Mar. Kuya Milong. Ako'y. Salamat sa kayo. Huwag kami naman tisi ko na dito ate kasi. Labi na tayo. May ama, happy birthday. Happy anniversary sa kayo. Salamat at panaarin sa kami ng apo mo ko. Hindi kayo sabi lang, yun yung mamasila na lang sa labay. Pasensya kayo laman, no? Siya, nabinitari ko sila yung pero dadasal ko lang yung mama sila man yung ama. Nararami kayo, ama. Salamat. Ate, happy birthday, Ama. Happy anniversary, Mimi, Ama. Happy birthday, Ama, at happy anniversary, Mimi at Ama. Love na love namin kayo at sana mahaba pa yung buhay niyo. Lagi namin kayo makasama. Ayun lang, happy birthday, anniversary. Happy birthday. Happy birthday, Ama. And happy anniversary ni Noah. God bless po. Happy birthday po, Ama. Happy anniversary ni Ama. Love you. Love you po. Siya, ikaw pala si ate. Happy birthday, Ama. Happy anniversary, Mimi, Ama. Happy birthday, Ama. Sana happy birthday. Agak laba no, wala ka ba yun na unsan. Yun ay laba so padala ng 10th anniversary. Ay, salamat po kasi nakapunta po kami dito kahit nasa Bulinaw pa po ako nagtatrabaho. Salamat din po. Unang-una po sa Diyos kasi dumating po itong birthday. Nakapasyal po ako 2 years po akong hindi nakapasyal dito. Ngayon lang ulit. Salamat din po dahil nakilala ko yung pamilyang to. Dahil yung pamilyang pong to masaya. Kaya kahit na malayo, gustong gusto kong pumunta dito. At salamat din po dahil mabait yung mga magulang ng asawa ko. Kahit na pangit yung ugali ko, naging mabait na rin. Salamat din po. At maraming salamat din po sa Diyos. Yun lang po, binabati ko po ng happy birthday sa tatay. Happy anniversary, kanilang nanay at tatay. Yun lang po, palin po natin yung mga magulang natin dahil ako po, wala na po akong tatay. Nanay na lang po. Swerte po natin kung tayong mga anak may tatay at may nanay. Yun lang po. Maraming salamat po.
Thank you, Kuya. Tama ka naman doon. Yes, hanggat nabubuhay pa sila, ipakita natin kung gaano natin sila kamahal. Ayan. So, tatay at saka nanay, ito naman po ang message sa inyo nung nagpa-surprise. Ayan. So, hi, Mimi and Ama. Sorry kung pinakaba ko muna kayo. Alam kong napaiyak ko na naman kayo at alam ko na ang sasabihin nyo na gumastos na naman ako para i-surprise kayo. Pero okay lang po yan. Lagi ko nga pong sinasabi ay mas importante sa akin na makita ko ang inyong mga ngiti sa inyong mga labi at makitang masaya kayo sa inyong special day. Advance happy 52nd wedding anniversary and happy birthday sa aking pinakamamahal na ama Gido. Lagi kong pinagdarasal sa Panginoon na ilayo kayo sa anumang uri ng sakit upang kayo ay makasama ko pa sa aking pag-uwi. Thank you dahil kayo ang naging lolo at lola namin. Kung wala kayo, wala din kami ngayon sa kung ano ang kinaroroonan ko at namin ngayon. Kayo ang pundasyon ng ating angkan, ng ating pamilya Mejia, at salamat sa Diyos na binigyan kayo ng malakas na pangangatawan at inilalayo kayo sa anumang sakit. Sorry, isinabay ko na ang inyong anniversary na dapat sa December 14 pa. Gusto ko rin kasing surprisahin ng aking ama na mula nung nag-abroad ang aking tatay ay siya na ang tumayong tatay ko unamin nung ako ay nag-aaral pa. Taga-sermon, taga-payo, tagahanap o tagabigay ng pamasahe ko kapag ako'y walang pamasahe pagpapasok sa college. Alam kong sasabihin nyo na naman na di nyo alam ang igaganti nyo sa akin, pero ayos lang yun. Masaya na akong makita kayong malakas at masaya. Pasensya na kung ilang taon na akong wala dyan at madadagdagan pa ng 2 taon na di kayo makakasama o mayayakap, pero nais kong lagi kayong malakas para naman makasama ko pa kayo sa aking pag-uwi. Anyway, mahaba na ang aking mensahe, basta lagi niyong tatandaan, ang pera napapalitan, ang pera madaling kitain, pero yung saya niyo kailanman, di ko yun basta-basta makikita. Maikli lang ang buhay, di natin alam ang mangyayari sa susunod. Kaya habang buhay, habang kaya ko pa, ibibigay ko. Habang malakas pa ako, papasayahin ko kayo sa abot ng aking makakaya. Mahal na mahal ko kayo, Meme and Ama. Ingat kayo palagi dyan and see you soon. I love you and I miss you both. Mama. Again, happy 72nd birthday, Ama. And advance happy 52nd wedding anniversary, Meme and Ama. Ayan, so yan. So tatay, akala mo ba wala kang surprise? Siyempre meron po yan. Ayan, dito po tatay, halika rito. Hihilain mo to ngayon. Tatay, 1, 2, 3, go! Ayan. Sige tatay, pakihila. Sige pa tatay, hilain mo. Makaba pa yan. Ayan, ganyan. Sige pa. Okay. Ayan, sige dito tayo. Ayan, palakpakan naman natin si Meme at Ama. Ayan, so happy birthday po, tatay. At syempre, happy anniversary po sa inyong dalawa ni nanay. Wish ko po sa inyo na sana po'y huwag magbabago ang inyong pagmamahalan at pagtitinginan. Ayan po, happy birthday po sa inyo. Sabi nga po nila, keep the love burning. Ayan po. So, tatay, enjoy mo tong araw na to. Ano po, birthday na, happy birthday na, happy anniversary pa. Ayan. So, maraming salamat po sa inyo. At sana po, huwag kayong magsasawa sa pagtangkilik sa surprise mo deliver ko ni Miss Maylin Palabay. So, tatay, ito pa pang isang regalo, munting regalo namin para sa inyo na galing kay Miss Maylin. Tatay, dala ko no, iyan mo dyan may kwarta. O di no, pantubay to na ani. Ayan, tatay, para sa inyo po yan. Ayan. Happy birthday po at happy anniversary po sa inyong dalawa. Ayan po. So, tatay at saka nanay, hingan ko naman po kayo ng mensahe para kay Labon. Nanay muna, nanay. Salamat Labon. Tagmihan tayo unsabing surprise. Sa birthday na naman
anniversary niya do. Salamat. Kumon mandupin subilay mi. Abo. Ate ko na tidyo sa katawan. Yan, tatay. Message mo para kay Labon. Salamat usaya insun unya su interpresam ang miya ang tata ng tungtong tanan ni man ang kapuso imbagam ya unya kanyan salamat tan kakasi mo ya amin tayo manunaan no Diyos ya amarsa ya kumon dan to tayo ni kasi nalamantan ang duko-duko ya diraya amin at yan ulan si kami sa nasawa at naimatunan mitinin amin dan nasilbihan di kayo ang kami si kami ang tatagong kami labalo sa isutok ni si kayo ang karon dira sa panangaro si kayo namin malapo pangalawa niya anak niya Marcelo sa pamilya to major ya ang kapumot radya sa pamilya da untan tungo ya na minwadya ya ka ang tabay min lanang mati untan na anak mi manut arawiyay di midi tan sa pamilya untan na buliro yawat talara so anos da si kami ya ating da si Michael ya sa pamilya to kumun anak ko manugang mi apo mi kumun masyan siya ya unya ya arawang tin amin ya hanggang niya ya panagbilay sa unyan mayroon bilay balot sa niba kami sa igat panangaro balot subra do kita yung panangaro kami yung tanmi mo to si kayo ng amin salamat to si kayo tan Merry Christmas Happy New Year si kayo namin. Ayan. Thank you, tatay. Happy birthday po ulit, tatay, at anniversary. Happy anniversary sa inyong dalawa ni nanay. Ayan po. So, yun nga po, kada yung bilin sa inyo ni tatay, magmahalan po kayong lahat. Kahit gaano kahirap ang buhay, basta't nagmamahalan at magtutulungan, wala pong problemang hindi nalulutasan. Ano po? So, happy birthday po ulit sa inyo at happy anniversary. Enjoy nyo po tong araw na to para po sa inyo. So, nasurpresa po ba namin kayo, tatay at nanay? Surpresa talaga kasi wala. Nakausap pa namin sila Bon. Wala naman sinabi. Nasabi niya, pasisya na kayo. Wala naman akong may bigay sa inyo, sabi sa akin. Sabi ko naman, kahit wala basta, ang hiling lang namin malakas ang pangangatawan namin ni Mimi para masubaybayan pa namin kayo. Ganun ang sinabi ko sa kanya. Ayan. So, ayan po. So, ito nga po ang pasurprise ni Ma'am Labon sa inyo para daw po konting pagsasalo-saluhan po ninyo. Ayan po. Enjoy nyo po yung pagkain. Siyempre, enjoy nyo po tong araw na to. Ayan po. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. So, guys, deliver ko by Miss Maylin Balabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po nating tatandaan, every gising is a blessing.